Okay, as promised, ang susunod nating gagawin ay Magic Kiddie Mini Burger. Lagi tayong may magic recipe dito sa Idol sa Kusina. Ito ay dahil nga sa Magic Sarap na nag-importanteng sangkap ng mga putaheng iluto. Laging kong sinabi, naglilibil up ang sarap dahil sa Magic Sarap. Natatakam na ba kayo? Okay, simulan na natin. Ito po yung burger, ground beef. No, ground beef. Halimbawa, pag bumili tayo sa palengke, dapat po ang gagawin natin ay tayo mismo ang bibili doon sa harapan ng nagtitinda. Kasi mas sigurado tayo kapag ang karne na kinukuha doon ay talagang lean meat. Silagyan natin yung ating giniling na beef. Of course, meron tayong itlog, egg yolk lang, flour, celery, white onion. Then, of course, hindi siya sasarap kapag walang Magic Sarap. Dahil sa Magic Sarap, kompleto sa sarap ang ating Magic Kiddie Mini Burger. Versatile pa ang Magic Sarap. Biruin mo, kahit sa hamburger, pwedeng-pwede. Lalo na sa ibang putahe. Okay, so hinahalo na natin itong ating patty. Okay, so gagawa ko ng 6. Alright, lagay ko na dyan. So magsimula ako sa mahinang apoy, ha? Hindi pwedeng malakas ang apoy. At kapag gumawa tayo ng patty, make it sure na hindi siya sunog, ha? Kinakailangan po medyo... Ito napakadaling gawin sa ating mamahay, lalo pag bisita ka. Mini Kiddie, no? Mini burger. Naalala ko ako'y kumain ng hamburger sa Bisaya. Akala ko kung ano lang, no? Kasi sa Bisaya, puro kamuting kahoy. Okay, habang pinalakasan ko yung apoy, earlier po, hiniwa ko na po yung tinapay. Ito po. Okay. Pwede natin initin. Babalik rin natin. Wow! What a beautiful burger. What a nice! Okay. Nasubukan nyo na bang kumain ng medium na burger? Nasubukan nyo na, hindi ba? Hindi pa. Lahat well done, right? Yes. When I was in the United States, sa Omaha, Nebraska, this one is medium. It's a juice. But of course, the meat that we are using is Angus beef. Okay, kaya po, pwedeng medium. Malapit na. Okay, so habang nandyan, ay hihiwain ko po yung ating cucumber. Slice lang po. Okay, may kamatis naman. Ito titingnan ko na. Alright. 5 and 6. Okay. So, almost na. Nandiyan na po siya. Nalagyan ko po ito ngayon ng, of course, you love ketchup, right? You love mayonnaise? Yes. Wow, what a nice. How about mustard? You love mustard? Yes, you love mustard, no? Mustard. Slightly brown na po yung ating burger. Wow, what a nice burger. Yes. I love this burger. So, lalagyan na natin ng... lettuce muna para maganda. Lettuce. Lalagyan natin ng tomato, no? Para lalong sumarap ang ating mini burger. Babaw. Then, of course, the cucumber. Okay. So, pwede na natin ilagay ang ating mini burger. Wow! Of course, hindi siya sasarap kung hindi natin lalagyan ng garnish. Yun. Hindi siya matutumba.
So this is the ketchup. Kasi lalo-lalo na sa mga bata, kapag nakita nila magandang presentation, I promise you, parang babalik-balikan nila. So ito po yun, ha? Gagawa tayo na parang spider. Alright. Then, yung toothpick, ganito lang natin, oh. Di ba? Di ba? Anong itsura niya? Di ba spider na? Spider burger. Yes. Okay. Ilagay natin yung burger, of course, nandiyan na lahat. Ilagay natin sa gilid. Yan. Yes. Tayo ng mga chef, ay marami tayong, kaartihan, ika nga. Gumawa ako ng loaf bread lang. Kinat ko, ginawa ko siyang stars, di ba? Itutusok ko siya rito. Babaliin ko lang para makita. Toothpick. Papatong ko rito. Para yung bata, pag nakita niya, Mommy, what a nice! Alright? Of course, hindi mabubuo kapag hindi natin nilagyan ng ating tinatawag na, alam niyo na. Di ba? So, yan. Okay. So, yan. Okay, so, ping, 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 ping. Here it is, Magic Kiddie Mini Burger. Nag-level up ang sarap dahil sa Maggi Magic Sarap. Natatakam na ba kayo? Natatakam na! Kainan na!